So, isi-serve na natin siya. Kitang-kita nyo naman guys na talagang fresh na fresh pa yung ating toge. And then ang ating garlic. Hi guys! Welcome sa Luto at Negosyo. Ngayong araw na to, magluluto tayo ng bean sprout with fried garlic. So ano ba yung mga kakailanganin natin? Ang bean sprout or toge, ang garlic, sugar, oil, water, pepper, and oyster sauce. Kung wala kayong oyster sauce, you can use soy sauce. So tara, simulan na natin! Magpapainit tayo ng mantika. So ngayon guys, magpiprito tayo ng garlic. So make sure guys na mag-brown na yung color niya. Pero wag niyong susunugin. So, dapat alalay lang din tayo sa apoy. So, ito na guys. Nag-brown na yung ating garlic. So, ang gagawin natin, isi-separate muna natin siya. Tapos, isusunod naman natin yung sauce. So, sobrang dali lang din ng sauce. Ilalagay natin ang ating oyster sauce. So, sinabi ko kanina guys na pag wala kayong oyster sauce, pwede kayong maglagay ng soy sauce. And then, add natin ang water. Sugar. And then, pepper. Naglagay ako ng pepper para medyo may konting anghang. So, okay na to guys. I-separate natin siya ulit. So, isusunod na natin ang ating bean sprout. So, ginamit ko rin yung same pan. Maglalagay lang tayo ng tubig. So, dito, hayaan muna natin siyang kumulo. Then, ilalagay na natin ang ating bean sprout. So, ito na guys, kumukulo na siya. So, pwede na natin ilagay ang bean sprout. Sa pagluto ng bean sprout, maximum 1 minute lang para crunchy pa rin siya. Kasi kapag lumagpas doon, hindi na magiging maganda ang gulay natin. So, hayaan lang natin siya kumulo for 1 minute. And then, alisin na natin siya at pwede na natin siyang iserve. So, sobrang dali lang nito guys. And talagang magugustuhan niyo yung lasa. So, alisin na natin siya guys para manatili yung... So, isi-serve na natin siya. Kitang-kita niyo naman guys na talagang fresh na fresh pa yung ating toge.
And then, ila-add na natin yung sauce. And then, ang ating garlic. So, ito na ang ating bean sprout with fried garlic. So, sobrang dali lang niya, guys. And, kayang-kaya nyo gawin at home. Nagustuhan nyo yung ating recipe ngayon. And if you like this video, click thumbs up and don't forget to share it as well. And kung may mga request kayo na gusto nyong iluto ko, just comment down below and itatry namin yan iluto sa next video. So, see you next time. Bye!